Magandang araw mga kapwa tagiganyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, announcements, reminders at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ngayong araw, April 18, ang ating tatalakayan ay ang Park and Test, Violations Report, COVID-19 Case Update at Vaccination Update sa lungsod ng Tagig. Park and Test As part of the Gig City's aggressive testing efforts in transitioning to new normal and sustaining a comprehensive response to COVID nineteen, the city government expands its testing capabilities with park and test. The park and test allows citizens to bring their vehicle and park their car so that they may be assisted by healthcare workers for their free testing. With multiple tents for testing, Citizens may be accommodated one at a time to ensure that they can be tested in a safe and convenient space. Citizens who want to get tested in the facility need to answer the COVID 19 self assessment form at www.tagiginfo.com and can be swabbed at the Park and Test facility every Monday from 1 p.m. to 3 p.m. Here is a simple step-by-step -step process on how to avail this new testing option. Violations report. Narito ang violations report as of April 17, 2022. COVID-19 case update. Nakapagtala ang City Epidemiology Disease Surveillance Unit ng mga sumusunod na datos. Narito sa inyong screen ang COVID-19 case update sa lungsod ng tagig as of April 17, 2022. Vaccination Update Para naman sa vaccination update ng lungsod as of April 17, 2022, nasa inyong mga screen ang bilang ng mga individual na nabakunahan na, nakatanggap na ng first dose at ang bilang ng mga fully vaccinated o nakatanggap na ng second dose. Hinihimok ng lokal na pamahalaan na magparehistro at magpabakuna na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Ang lahat ng mamamayan na may edad 12 pataas at ang mga batang may edad 5 hanggang 11 taong gulang ay maaari na irehistro at magpa para sa vaccination gamit ang chase. Antayin lamang ang anunsyo mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig sa mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City, at sa Twitter at I Love Tagig one. Patuloy ang pamahalaang lungsod ng Tagig sa mabisang tugon nito laban sa pandemya, ngunit pinapaalalahanan ang bawat mamamayan na gawin ang kanilang parte at sumunod sa mga health at safety protocols upang maiwasan ang paglaganap ng sakit at makatulong na protektahan ang bawat mamamayan sa ating lungsod. Magsuot ng tamang face mask tuwing nasa labas, Panatilihin ng isang metrong physical distancing, maghugas at magdisinfect ng kamay at iwasan ang mga matataong lugar. Ang tagigreen Green ay laging nakahanda para sa inyong mga concern ukol sa COVID-19. Narito ang ating hotlines na patuloy na naglalayong harapin at sagutin ang inyong mga katanungan. Maaari lamang tumawag sa ating telephone number 8789-3200 at mobile phone number na 0966-419-4510. Dagdag pa nito, may mga health center hotlines rin ang bawat barangay na naka-flash sa inyong screen na pwede niyong tawagan. Pinaalalahan na ng tagig ang mga mamamayan na bukas ang pagpaparehistro sa ating tagig registry for access and citizen engagement o CHASE. Pumunta lamang sa chase.tagig.gov.ph, mga CHASE kiosk sa inyong barangay o sa pamamagitan ng house-to-house -house registration. At habang hinihintay ang inyong kategorya na magbukas, ang CHASE app ang magsisilbing basehan para sa pagpapabakuna. Para naman sa mga ating latest information and updates patungkol sa COVID-19, maaari lamang bisitahin ang ating I Love Tagig Facebook page o di kaya naman ang ating official website na www.tagiginfo.com. Isang paalala para sa mga mamamayan na panatilihin pa rin ang pagbabayanihan sa ating lungsod habang tayo ay nasa ilalim ng General Community Quarantine Alert Level 1 at sumunod sa mga alintuntunin ng nasyonal at lokal na pamahalaan. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Taguig City Daily Report. Maraming salamat po.